Magandang araw mga kaibigan. Ang video naman natin ngayon ay tungkol dun sa nabili ko online na DIY steering wheel cover. Na marami ako nakikita nito online kaya nag-interest ako. Kasi maganda rin naman siyang upgrade sa interior ng sasakyan. At isa pa, mura ko lang ito nabili. 181 pesos lang ito. Pero meron siyang 42 pesos na shipping. So, ang total na binayaran ko is 223 pesos lang. Merong mga mahal nito, yung mga genuine leather, nasa 1,000 pataas. Pero ito, since mura lang ito, obvious na synthetic leather lang ito o fake leather. So, tignan natin kung ano yung laman sa loob. So, ito yung laman niya sa loob. May kasama na siyang karayom, sinulid, at saka yung actual steering wheel cover. Kung tatanggalin natin, ito ay tsura niya. Ganito siya kalaki, oh. Ito yung materials niya. Perforated siya. Tumingin ako sa YouTube kung paano ito kinakabit. Mukha lang namang madali. Kaya lang, dapat maging maingat ka sa pagtatahi. Kailangan yung pressure mo sa pagbatak nung sinulid, dapat pantay-pantay. Para ang kalalabasan ng stitches mo, magkakamuka, pantay-pantay din. So, tara, kabit natin. Dito ko sana ikakabit sa nabara. Kaya lang hindi pala siya match. Kasi unang-una itong isa, oh, itong nasa ilalim, automatic matatakban niya itong horn, yung busina. Tinry kong ipasok sa loob para medyo matago. Pwede sanang ganyan, kaso hirap ng pindutin ng busina. Ayaw na mag-horn kasi naiipit yung leather. So isa yan. Pangalawa, pagdating naman dito, may handle siya dito. Ang lalabas, ganito siya. O, kulang. Hindi magtatagpo yung dalawang edges niya. So malaki yung space na may iwan. Dapat kasi niyan pag tinahi, nakaganito yan. Yan, o. Dapat magkadikit yan pagka tinahi. Pagdating dito, dahil may handle to rito, ang laki ng space niya, hindi mahahawakan ng buo. So, subukan ko naman siya dito sa Wigo. Dapat pag naglalagay kayo, yung edge o yung pinagtahian sa dulo, nandito sa ilalim ng manubela. So ito, mas fit siya para sa Wigo. Kasi unang-una, yung dito niya sa ilalim, saktong-sakto lang. Hindi katulad sa Navara, tumatakip na dun sa kanyang horn, sa kanyang busina. Ito sakto lang yun. Tapos pagka pinagdikit natin, yung mga edge, magsasara siya. Ayan. Saktong-sakto lang para dito sa Wigo. Dalawang beses kong binuhol yung dulo para sigurado na pag pinasok ko dito, hindi siya lulusot. Ang unang-una nating gagawin, kailangan ipapasok natin dito sa original na butas. Mag-start tayo sa likod. Ayan. Pagdating naman dito sa kabila,
ipapasok natin dito sa loop. Tapos bibilang tayo ng 1, 2, sa kabila bilang din tayo 1, 2. Ayan, natapos ko na tong portion na to. Tutuloy ko naman dito sa kabila. So, tapos na rin tong side na to. Ang ganda ng pagkaka-stitch. Tapos ko na ikabit yung steering wheel cover. At aaminin ko, na-surprise ako. Hindi ko in-expect na ganun siya kaganda. Highly recommended ito kung gusto niyo mag-upgrade ng interior ng mga sasakyan nyo. So kung nagustuhan nyo yung video ko na ito, please share, like, and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. So mga kaibigan, maraming salamat. Until next time, God bless.